Ilang linggo bago ang Pasko, tumaas na ang presyo ng Noche Buena products. Ang DTI, naglabas na rin ng SRP. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell? Si Jay nga inilabas na ng DTI ang pinal na SRP ng mga Noche Buena products. Tuloy-tuloy naman ang pagsasagawa nila ng inspeksyon sa mga supermarket at sa mga pamilihan para matiyak na nasusunod ito. Ilang linggo bago ang Pasko, inilabas na ng Department of Trade and Industry ang suggested retail price ng Noche Buena products. Tumaas ng 5 hanggang 12% ang presyo ng Noche Buena items, kabilang ang ilang piling brand ng ham, queso de bola, fruit cocktail, pasta at iba pa. Kung yung mga kailangan necessity kasi na bibilhin, wala ka na magagawa kundi bibilhin mo. Yung mga ibang hindi na kailangan, yun ang hindi na gaano binibili. Pero kung may mga Noche Buena item na tumaas, may mga produkto naman na hindi nagbago ang presyo ayon sa DTI. Pag may stock naman, hindi naman nila ini-increase kaagad-agad dahil kung may stock sila. Kung wala na silang stock, yung new order na nila, yun na yung bagong presyo na SRP. Ramdam na raw ng ilang supermarket ang pagdami ng mga mamimili ilang linggo bago ang holiday season. Marami na pong dumarating, tsaka marami na rin pong mga orders na nanggagaling sa ibang mga customer namin, mga regular client namin na namimili po dito. Ilang linggo bago ang selebrasyon ng Pasko at Bagong Taon, nagtaas na ang presyo ng sibuyas mula sa dating 90 pesos hanggang 100 pesos. Ngayon, pumapalo na ito sa 170 hanggang 180 pesos kada kilo. Na may kin 25 labat suwampur. Minsan 30 kwanto. 40 lang. Paliwanag ng Department of Agriculture Regional Field Office 1, tumaas ang demand sa sibuyas. Idagdag pa na planting season ngayon ng sibuyas. Once na mag-umpisa naman tayo ng harvest, ay ina-expect naman natin na magno-normalize yan or even lower. Si Jay tiniyak naman ng DTI na sapat ang supply ng mga Noche Buena products sa mga susunod pang linggo. Maaari namang ma-access ang SRP ng mga Noche Buena products sa website ng DTI, www.dti.gov.ph. Si Jay. Maraming salamat, Russell Simorio.